Hi guys, it's me again, Jess, and we're here at Green Hills V-Mall para kunin yung ating pina-repair na laptop for free. Nandito ako para ma-resultahan may magawa tong issue na to. Paakit tayo, papacheck natin. Gagawin lang nila, check nila yung serial number. Laptop po, kung maalala niyo, meron siyang stain gate issue. Nasabi ko sa last video natin is stained glass. So it's stain gate, yung parang nagkakaroon ng smudges kasi issue siya ng mga retina display. So ito yung text that I received kaninang umaga. So hi Jezer, this is Olivia from Beyond the Box. I'm very happy to let you know that your display has been processed. Ayan, so ayan na siya. And it's now ready for pickup. Yay! Kindly bring a valid ID and the service repair document. Given nyo, basta yan, pinapapunta na ako. Yan, so puntahan natin sa taas at tingnan natin kung ano na itsura ngayon ng laptop. Tara! A few inches later. So ayan, after ng pirmahan, na-clean ko na yung Macbook Pro ko. Pakita ko sa inyo kung ano yung naging result after waiting for 1 week. So 1 week lang na-replace na siya. So ito na yung copy ko ng document. So kapag mag-claim, kailangan lang ng ID tsaka yung document as a proof na meron tayong items sa kanila. So ito yung Macbook Pro ko ngayon. So makikita nyo, very fresh pa, galing pa. So, ang itsura niya ngayon ay pakita natin. Yan, sobrang ganda. Bagong-bago. In-order pa nila yan sa Apple, Singapore. And then, ang bilis dumating kasi nasal pa agad eh. So, 1 week na inantay ko. Sabi nila sa akin for 3 weeks daw. Yan, ayun. So, ito siya pag mayroong brightness. Buksan ko. So, ayan na siya ngayon. Ayan. Thank you for watching. And nagsabi sa akin information na libre lang magpa-replace ng screen basta pasok sa 4 years kasi yung warranty nila for stain gate is 4 years. So since this is 2015, pasok na pasok pa siya. Please subscribe to my channel para po sa akin po mga next upload. Thank you so much. God bless you.